I dream I know deep up my feelings for you. Watch them grow, perceive, devote. This is the sea. Hello guys, good morning. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-connect sa EUT VPN gamit ng Smart Giga STORIES99. So ngayon punta tayo sa Play Store. So ngayon guys, download natin yung Giga Live. So i-download nyo yung Giga Live. Open natin. So pag login kayo, lagay ninyo yung number nyo, tapos ito, punta dito sa pre-storage. Storage, tapos continue. So pipiliin nyo guys itong 7 days 2 gig per day yung storage nya. May TikTok, Instagram, Facebook, tsaka Twitter. So pag nagload kayo ng Giga Storage 99, yung yung 2 gig na per day, yung 2 gig storage nya, pag mag-connect ka sa EUT VPN, all site nyo magagamit yun. Mababypass yung 2 gig nyo. Pwede kayong mag YouTube, pwede kayong mag Google, o tsaka anong apps ang pwede dun. Pwede lahat. So ngayon back tayo. Tapos pag naka ka na sa Smart Giga Life, naka subscribes ka na dun sa Giga Life, punta tayo sa EUT VPN. Pag wala pa kayong apps nito, punta kayo lang sa Play Store ulit. Download nyo EUT VPN. Ayun. Yan guys. Download nyo lang ito. Tapos so ngayon sa labas guys. So pag naka registered na kayo sa Giga Life 99, kailangan mo ng yung 2 gig nyo na data shareable, ubusin nyo muna yon bago kayo mag-connect sa EUT VPN. Ubusin nyo muna yung 2 gig, tapos yung matira na lang yung 2 gig storage per day. Tapos all set na yun guys. Pwede yung magamit sa YouTube,
o ano mang application na gusto nyo sa game, sa Mobile Legend, pwede yun guys. Tapos pag nagamit nyo yung tugig, pwede ka na yung mag-connect sa IoT VPN. So ngayon ito ang piliin nyo. Kung di pa updated yung ano nyo sa yung IoT VPN nyo, punta sa resources, tingnan nyo kung may check update server version dito sa check update yung una. Doon nag-auto-update na siya. So ang piliin nyo dito is yung ito, Giga Storage 3. Giga Storage 3. Kasi yung 1 and 2 hindi gumagana yun. Ito guys, Giga Storage 3 ang gumagana. So connect natin. Yan. Pero connect na siya guys. Back tayo ulit. Yan, connect na tayo guys. Waiting for server. Authentication pin. So update lang natin. Tignan natin yung resources niya.
check update. So try natin ulit. Yan, connected siya guys. Connected na siya guys. So pwede na tayong mag YouTube. Try natin. So guys, mabilis. So note lang guys, bago mo gamitin ang VPN na to, kailangan mo nang ubusin mo yung 2 gig data shareable mo sa Giga storage 99. Pwede kang mag-load ng direct, pwede kang mag-load ng 100, tapos punta lang sa Giga Life. Doon pwede kang mag-register doon ng Giga Life 99, Giga Smart Storage 99. So yun guys, connected siya. Pwede kang mag-Google. All set na to guys. Pwede kang mag-Google, Mobile Legend or anong online games pwede dito. 2 gig per day. So ayun guys, yun lang. At sana makatulong to sa mga nagtitipid. Sana try nyo lang i-connect siya guys. Kung may update, i-update nyo para makakonect kayo agad sa VPN na to. So sa mga naunang nakatuklas nito, created na lang sa inyo. Disclaimer lang po. So yun guys, maraming salamat. At sana nagustuhan nyo ang aking tutorial ngayon. So yun lang guys. Maraming salamat at God bless po sa inyo.